So, hi guys! Okay, ang gagawin natin ngayon ay magmumukbang ako eating my ultimate Filipino breakfast char. Magmumukbang ako while answering the question based on nakalagay dun sa last live ko sa Facebook. Okay? So, yun yung gagawin natin ngayon while eating this ultimate Filipino breakfast. I'm going to answer those questions na nandun sa live ko sa Facebook. Okay? So, this would be my first time. Char! Lahat na my first time kasi nag-vlog ng lola nyo. Okay? So, yun. To start with, I have here my corned beef with a garlic corned beef kasi marami siyang garlic. Kapag maraming garlic, at saka meron din tayong basang egg kasi yung maluto. Gusto ko may basa. At may rice tayo. Okay, so ganito yung rice ko ba? Ang dami. And mostly yung habang-haba na paso. So, yun lang. Okay. So, magsisimula na tayo. I'm so sorry for this voice. Yung voice ko kasi iba. Iwan ko anong nangyari. So, hindi ako nakapag-LS ng ilang araw kasi rest muna yung voice ko. Sana all. Parang lalaki yung voice ko. Okay, so sisimula na tayo. So, ang first natin kainin since everyday itlog kasi ako nag-itlog every morning. So, isawsaw ko dito sa oil ng corned beef para masarap. Daka rice. Ciao! Gamit lang ako ng just kamay. Masarap kumain using your hands. Diba? Diba to? Laban ko dito sa mic ko. Ito na lang. So, ganito yung, ako nagluto nito. Ganito yung egg ko. Perfect egg, basang-basa yung nasa gitna. With the right combination of corned beef. Okay. First question. First question. Naka-move on ka na ba? Ooh! Naka-move on ka na ba? Paulit-ulit? Okay. To tell you honestly, so, sadyang may dumating at stay put lang kayo. to tell you honestly, hindi pa until now. Iniisip-isip ko pa rin siya. Sana all iniisip. Yes. Kahit maraming nagko-court sa akin ngayon, yung nangligaw. But hindi ko pa rin parang hindi pa ako handa na sagutin sila. Hanep sila. Hindi pa talaga ako handa, sobra. Na napapasok sa relasyon muna. Hindi muna sa ngayon, hindi pa naghihil yung mga sugat. Sana all may sugat. Ay, sana all. Kaan lang. Second question. Ang tagal, be. Second question na nga. Muya ka ng muya. Sa puntong ito, humingi ang aking pamangkin na ulam. Sorry na po. Anong pipiliin mo? Mahal ka o mahal
ako. Mahal ako, mahal ka, mahal. Ano ba talaga? Mahal ko, mahal ako. Yun ta. Siguro, for almost 5 years namin in a relationship noon yung ex ko. Bawal iyakan, besh. Mas pipiliin ko yung mahal ako kaysa mahal ko. Kasi yun yung nangyari sa akin eh. Mahal ko siya. Pero siya may mahal ng iba. What? Yun. Yun yung nangyari. Kaya mas piliin ko mahal ako kaysa mahal ko. Huwag kang strong, besh. Matutunan mo namang mahalin yung isang tao. Pag ganun. Next question. Mahirap ka bang? Anyway, mahirap ka bang mahalin? Sa tingin ko, Sa tingin ko lang ha, huwag kayong ano dyan. siguro. Ay, hindi naman siguro. Ay, iwan ko hindi dapat ako sumasagot niyan. Dapat kayo. Pero para sa akin, hindi naman siguro kasi ako yung tipong babae na kapag mahal ko talaga yung tao, binibigay ko yung lahat. Halos magawa ko na magsinungaling sa aking pamilya kasi ganun ako magmahal. Handa ako ipaglaban lahat. And then, kahit hindi ako tanggap ng parents mo, gagawin ko talagang lahat. Ganun ako. At saka, yun, in terms of bigayan, ganun ako klaseng girlfriend. Tapos, libre ka sa lahat. As long as, alam ko kung saan ka pupunta, alam ko kung, or kahit magte-text ka man lang na nandito ako sa mga barkada ko, okay, ganun akong klaseng girlfriend. Hindi siguro ako, siguro, Ano ba talaga? Hoy. madali lang siguro ako mahalin. Para sa akin lang. Ewan ko tanong nyo na lang sa ex ko. Sana all, my ex. Next question. Masarap talaga. Paano mo na-handle yung lahat? Paano ko daw na-handle yung lahat? Paulit-ulit. Sa 5 years almost 5 years ng boyfriend, ng ex ko. First to second month, grabe, iba yung impact. Sana all, iba yung impact. Kasi even yung masteral ko, kasi nagmamaster ako, even may masteral, apektado talaga. Hindi na ako bumapasok. Hindi ko na-handle lang first of 2 months. Yung pagti 3 months, parang ma-handle mo na. Nagpakabisi ako. Gumagala ako kahit saan. Punta ako sa mga bukid-bukid, yung mga bundok-bundokin, mga spots, beautiful spots here in Balingasat or here in Mindanao, pinapuntahan ko para lang hindi ko maalala yung tao. Tapos kapag gabi, hindi naman natin maiwasan na maiisip natin yung ex natin, diba? So, ang gagawin ko na lang is, tinatawagan ako ng mga friends ko bago ako matulog para hindi ko maalala yung lahat. Kasi gabi yung epekto sa akin. Naglalasing ako. Yes, lasing ako. 1 to 2 months. Lasing na lasing. Tequila yung tequila talaga. Yun ako. And then, ayun, parang na-handle ko na siya. Hindi ko na siya sinistop. Hindi kagaya noon na grabe ako ng stalk sa kanya. Gumagawa ako ng bagong account kasi dinak niya ako. Kaya yun. Handle ko lang. Topa. Ito nga. Pero hindi madali yung adjustment mo. Grabe talaga.
Hindi madali. Next question. Wow. Mulang na ako. Open ka na ba sa mga relationship? Parang sagot ko na yun kanina. Hindi pa. Hindi pa ako open. Parang let's say na sinasarado ko muna sa ngayon. Eh, parang hindi ko patanggap. Parang natatakot ako masaktan ulit. Takot ako masaktan ulit. Kaya hindi lang muna. Friend lang muna. Okay ako friend. But more than that, hindi lang muna. Ubus ng kanin. Ubus lang muna sa ngayon. Maybe soon. Kasi hindi ko pa siya napapatawag sa lahat ng ginawa niya sa akin. Kaya yun. Hindi pa. Yeah. Next question. Ano ba skincare mo? Actually, I've been using Skin Magical Set 3 last year pa, nung na-promote siya ng co-teacher ko na gumagamit siya ng ganito. Kaya ito yung resulta. Pero, sometimes hindi ako gumagamit. Gumagamit lang ako kapag may pimples na, yun. Yan, marami nga. Hindi nga ako masyado puting-puti talaga. Yan lang yung skincare ko. Skin Magical Set 3. Diba? Iba ngayon, walang natira. This is my first time na kumain ako ng, pero I guess it's already past 10. Hindi na to. Magiging brunch na naman ulit ito. Mahilig kasi si Robily ng brunch. As I've said, hindi ako nagkakape. So, hindi ako mahilig. Hindi rin ako mahilig kumain ng early morning. Ewan ko. Kakagising ko nga lang. Tingnan mo yung suot ko. Kakagising ko lang. So, yun lang mga tanong ba ninyo? Yun lang ba? Sisiw naman? Sana all. Sisiw. Okay. Ngayon, kung ano man nasabi ko ngayon, I hope hindi nyo ako i-judge. Kasi yun lang yung based yun sa sarili kong karanasan sa buhay. Mga lalaki kasi ngayon, iba, kapag nakuha ng gusto nila, wala na sila, yung tipong wala nang makuha sa'yo, iiwan at iiwan ka. Bihira na lang yung lalaki na matitino. Bihira. So out of 100%, 1% lang doon sa 100% yung matitino. And the rest, 99% hindi na. That is based on my observation lang. Huwag nyo ko i-bash. Kasi, yun talaga eh. Walang perfectong tao. Hindi mo mahanap yung perfect guy. But, pero yung mga taong yun, sa 99%, matutunan mo rin yung mahalin ata. Iwan ko. Kasi, hindi na talaga ako. Ayoko na.
Ayoko na talaga mag-boyfriend na magjojowa kasi sobrang sakit. Yes, masarap maging single, pero mahirap mag-isa. Mahirap mag-isa. Ah, but that's all for my vlog for this morning, and I hope you like this video. Don't forget to share, like, share, and subscribe to my YouTube channel, mga langga. See you for my next mukbang. Abangan nyo. And please don't forget to comment down below kung anong mga gusto niyo ipapagawa sa akin. And I am willing, 100% willing na gagawin ko talaga yun. Okay. Oh, excuse me. So, yun lang for this. I-end ko na tong vlog na to. And maraming salamat. Bye-bye. Ayan, tuloy.